Hello, what's up mga bay? We're currently here at Woorijib, home of Korean Buffet. Yes, because today guys, kay mag-celebrate mi sa mong year-end party with the PBB, Proud Bisaya Bisaya Bai. Bai. And hopefully kayo mag-enjoy ta. Yes, kayo. Yes, and mag-usap kita, Manita nito, and also lots of activities, and we'll be having fun today. Yes, but before we'll start, we would like to thank Woorijib for having us here. So Yes. Thank you so much, Woorijib. So dili na tatutugayon pa. We're so excited. Tara! Sexy kayo mag-tigsud ba? Tanaw ako. May beli ka na dire. The rice, ma'am. Pangagwapa ba rin niya ako, pilapil ko na dira, nahagard kay ko. Master cutter ako guys. Grabe oy. So ako ang chopper din na rin official. Kanang akong mga pakanon, akong mga little girls. What's up guys? Legit, marami kinindiri ilahang mga meat. Tender ganay ka. Spell tender beef. Ayos kayo no? Ari mo guys, tag-5 na lang. Tag-5 na lang. Chris Kringle! Hi! So let's start with our founder. Hi vlog. So, hi guys, my manita is very pretty. The vlogger of Proud Bisaya Bai. Uy, ako! Magayon! The gorgeous. I'm Daisy and ang abuang ka magmulutan kay ko ano siya pretty and karon kay last year na lang niya na miss. Alam mo yan niya? Last year nga miss. Thanks! So I'm Daniela. So my manita is so sexy, very gorgeous. Very gorgeous. Di pa palit yung niya kashika. Nano, grabe yung kamahalon yun. So my manita is Ariel. Hello, nandiyan kay powerbank. Thank you. So next na, ikaw na si Thank you, Ma'am Charo. Ako nito kasi karang pwede siya makonsihal. Kaya grabe kay leadership si Benz. Ako ang monito kay kuan invisible. Pero mo ito pinaka-powerful sa tanan siya ang kuan, siya ang tigimo kanang mga website, siya ang usa sa lakas. Siya ang usa sa lakas sa PBB. Si Surgeon Jan. My manito is a very athletic person. No other than nanrapos yung singot. Pinanggaong kay ko. Salamat. Michael! Mabot kinsa? Mag-tiktok ka ng ano-ano. Oh, si Ramos ay. So, muna siya pang kabuhayan showcase. So, ako ang manita is Manzanilla. best in one siya. Punctual jud ni siya always. Punctual. Taga-kuhan ni siya, taga-naga. Pero magikan siya sa oras na mag-abot mo. Anak pa. Hi, Queen! Nabawag ako sa punctual. Wala, baba ka ligo. Hindi ka. Basta pag-abot ng dapat i-open siya. Ali, open. Julius, good job! Mama niya yung wishlist! Mama niya yung wishlist! Mama ni!
Big one, Miss Big. Ginagaw na. Masaray. Masaray. Pero kuan, yung Gcash siya no? Wala. Sorry. Ijatan ako sa daw. Hoy, kung dapat Gcash, dapat may muna 1K. Yeah! Okay, wala 500. Wala siya, 500. Nay, 500. Dawato na ako. Huwag na hilain. Kuan, ako manyanita kay guwapa kayo. Buyag. Nara. Dapat na din. Ako na din, buyag. Thank you, Lord. Hindi, akong kuan. Kung unsa siya ron kay mo sad akong ganahan work po. Nurse. Miss Hana. Miss mo dawat sa kag Gcash. 500. Send Gcash. Gcash 500. So ang akong manito kay hardworking kay siya kayikan ba siya ni Zupi. Thank you. Alam na. And then, kuan, siya akong kuya sa PBB kay mas una man siya naabot sa ako ng page. So, akong manito kay ang nag-sponsor sa PBB. Hoy! Best friend! Tapos ako ang kuhan. Ako ang manito. The most famous person in the world niya. Uy, sikat! Sikat! Super sikat. Huwag ka nang pinakanindot ng ipon sa kalibutan yan. Super sikat. Thank you, bro. I honestly don't know who my manita is, so I just gave a random gift na lang. So what do I do? One, you swap. You swap each other. Look, so fancy. Oh, exchange na po ni BP. Oh my God. You. Sige, storya. Ano ba ang istorya? Kailangan mo nga, sa'yo mo makumpi sa Woorijib. Wala. Di ko mag-English. So, Wala ko yung masulti lain, pero lami. I'm Kirk. Kirk, he's the manager of Woorijib Panagdait. So, sir, let me ask you. Yes. What makes Woorijib unique or different from other samgyeopsal restaurant here in Cebu? Simply because Woorijib means your Korean home. Woorijib is the only one who offers a samgyeopsal with the buffet and with only drinks and with only ice cream for those who like ice cream the most. Okay, bitaw. Guys, you know what guys? Sa tanan na samgyeopsal na nasudlan ako no kay kanina jud Woorijib na nakita ko na ice cream. We offer starting from $299, which is also limited or promo na namo siya. It's only available on weekdays and on weekends. Weekends it's only available from 11 to 12. And then that's $299. It's composed of 3 meats for plain, spicy, and sweet. Next thing is we offer is $499, which is composed of 6 meat combo. The $599 is ideal for those who would like to eat only beef and aside from pork, so beef eaters, ideal na siya sa ilaha. And then the last thing is the $699 na 12 meat combo na po na siya, and then you get to enjoy the buffet, and then you also get to choose either mocktail or cocktail na drinks. So ang drinks kay included na siya no? Yes, miss. Sa nice. $699 and for the $599 promo na to. Dinner or family gatherings here, especially cases is fast coming, so pwede na po naman ninyo mag-book diri for reservations. We could get this exclusive for at least 50
packs sa tuwang sud. And then also, Exclusive. yes, that's exclusive. And then, for additional po day, for those who want to drink, kasi ang atong setup diri is the drink and grill. So, at beyond 9, kaya mag-close ng ato ang buffet at 9, napatay drinking session. Okay. At napatay ipang mga DJ nga ipakuan nga patukaron. So for those basic ganahan mag-chill, you can drop by here guys. Thank you so much, sir. Thank you po kaya, miss. Merry Christmas! Alright mga bay, so that would be all. I hope you guys enjoyed our video. We're so happy kay nagapikon jud mi tanan diri sa Woorijib. And of course guys, we invite you here at Woorijib Panagdait. Come visit, dine-in mo diri kay lami jud kay lang sa So, and also guys, please subscribe to our channel, Proud Bisaya Bai, and also follow our Facebook page. It's Proud Bisaya Bai. And if you want to promote your business, of course, you can message us kay para yes, maka-help me to promote and we can feature your business sa among page. So that will be all. Bye!